si Tatay Digong! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Naku mga kababayan, nagkagulatan na nga po dito sa bahagi ng Mendiola kung saan ay wala pong mga bantay na pulis dito sa may bandang harapan at nagulantang nga po sila. Pati yung mga tricycle driver, sila na nga po ang nag-warning doon sa ating mga kapulisan kung saan ay talagang ito po ang sinasabi nating sorpresang hatid ng ating mga taga-suporta para kay Tatay Digong dito sa Mendiola at nagtatakbuhan na nga po yung ating mga kapulisan. Magandang araw po sa ating mga kababayang OFW at Filipino immigrants sa lahat ng sulok ng ating daigdig. At ngayon po ay patuloy ang ating panawagan sa ating gobyerno na pabaligin na si Tatay Digong at ito ay namamaos na nga po ako mga kababayan sa kakasigaw dahil nga sa matindi nating pagsuporta kay Tatay Digong sa bawat madaanan ho natin ay talagang sumisigaw tayo ng Pilipinas Duterte pa rin at ito tuloy-tuloy ho tayo. Hindi natin alam mga kababayan saan ba patungo ang motorcade na ito na pinangungunahan po ni City Councilor ng Quezon City na si Tatay Rane. At ito mga kababayan, wow, ito yung sinasabi ko sa inyo na sorpresang hatid ng ating mga kababayan, no? Ito mga taga-suporta ni Tatay Digong at nandito na ho tayo malapit sa rekto. Ito po ba kaya mga kababayan ay patungo sa bahagi ng Mendiola at ito ang ating aabangan kung saan alam ko ay hindi po nakapaghanda ang ating kapulisan. Ito yung sinasabi nating surprise, ang hindi kasi alam ng ating mga taga-administrasyon ay matindi, no? Pag nagpaplano yung mga taga-suporta ni Tatay Digong, nako mga kababayan, Recto Avenue na ito. Konting push na lang ay patungo na po tayo sa Mendiola. Ang Mendiola mga kababayan ay isa po sa daanan papunta sa Malacanang. Isa din po sa daanan yung nandoon sa may bahagi ng Ayala Bridge sa may part lang ng kumbaga dyan sa may SM City Manila. Pero ngayon dito tayo sa Mendiola mga kababayan at malalaman natin kung mag-i-stop ba tayo sa Mendiola o didiretso na. Nako mga kababayan, nandito na nga at namamaos na nga ho tayo sa kakasigaw ng Pilipinas Duterte pa rin. Wow, ayan mga kababayan, kaabang-abang ang mangyayari kaya ito abangan ho natin. Ito po ay bilang pagsuporta sa ating Tatay Digong dahil nga po sa illegal na pag-aresto sa kanya nang wala nga po mga kababayan, no? Walang warrant. Talagang gusto nilang sekretong arestuhin at ito na nga mga kababayan. Ang sinasabi ko na nga, ito na. Ay, grabe. Wala pong mga bantay mga kababayan. Wala pong mga kapulisan. Ayan o, walang kapulisan dito ngayon sa may bahagi ng Mendiola. Agay. Ay, nagtatakbuhan na po, nagsusuotan na nga po ng mga battle gear yung ating mga kapulisan dahil nga po sorpresa na pinuntahan ng ating mga kababayan ito sa may bahagi ng Mendiola. Ay, grabe. Nakakagulat ito, no? Magtatakbuhan na yung iba. Ayan na yung ating mga kapulisan. So, try natin bumaba mga kababayan. Mukhang, ayan na. Ayun, nagtatakbuhan na yung ating kapulisan. No, ayan na sila, ayan na. Ayan na ang sinasabi ko sa inyo. Kailangan kasi mga kababayan ay magbantay ho talaga kayo mabuti pero hindi naman ho tayo manggugulo mga kabayan. Tayo lamang po ay magpapahayag ng ating mga saloobin. Ayun, nagtatakbuhan na yun. Ayun na yung mga pulis na. Ayun ay mga kababayan na nagtatakbuhan na yung mga kapulis, ano. Yung biglaang suotan sila ng mabilisan ng kanilang mga battle gear, no? Ayun, may mga panangga pa sila mga kabayan, no? Mga opisyal, ayun, hinarang na nila yung kanilang mga barikada. Normally mga kababayan ay wala po talaga yung barikada dyan.
libre sila nakakadaan, lalong-lalo na yung ating mga kababayan na dyan dumadaan sa may part ng Mendiola. Hindi naman ho tayo nandito para manggulo, kundi nandito tayo para magpahayag lamang ng ating damdamin sa ating gobyerno. Masaya pa ba kayo sa panahong ito? Huwag natin gawing hadlang ang kahinaan ng ilan para sa kasiyahan natin at sa ating pamilya. Tandaan po natin na ang kasiyahan ay nagmumula sa ating sarili. Kaya po, ang aming tuntunin kung bakit kami nandito, we have to love the sinner, but we have to hate their sin. Lahat ng mga nagpapahirap sa atin, sila po ay makasalanan. Ang ayaw natin ay yung kasalanan na ginagawa nila na nagpapahirap sa ating inang bayan. Subalit sila bilang makasalanan, mahal pa rin natin sila. Alam po namin sa ating mga kapulisan, ginagampanan lang po ninyo ang inyong tungkulin para may patupad ang kapayapaan sa ating bansa. Hanggang kailan natin dapat gawin ito? Tayo ba, bawat Pilipino, ay kinakailangan na magkaroon ng mga alitan na magiging sanhi ng kaguluhan sa ating bansa? Hindi po ba kayo nahihirapan sa panahon na kung saan ang ating pamilya ay umiiyak na sa kahirapan dahil yung ilan ay nagugutom na rin? Dapat po magmalasakit tayo sa ating bayan. Paano po natin gagawin ito? Ang paraan po na magpapalasakit sa ating bayan, ano po ba ang tama para sa lahat? Hindi po importante kung kayo ang tama, kami ang tama o sila ang tama. Ano po ba ang tama na dapat nating sundin lahat para sa kapakanan ng ating sarili, ng ating pamilya, ng ating bayan, at higit sa lahat, ang bawat Pilipino na umaasa kung paano maitawid ang kanilang kabuhayan at magkaroon ng kapakanan sa kanilang pamilya, lalo higit sa ating inang bayan. Maraming salamat po sa oras na nilaan ninyo. Maaring kami po ay nagambalan namin ang panahon na supposed to be kayo po din ay nagsasamba. Kami po pinili namin na sumama dito sa kabila po ng aming ginagawa sa araw ng linggo. Dahil nais po namin iparating sa inyo ang aming damdamin. Kami po ay hirap na rin sa lahat ng sektor. Maaring ang ilan sa inyo ay katulad na rin na nararamdaman namin. Subalit kailan po natin dapat gawin ang mga bagay na dapat po natin sundin para po sa tama. Dahil po ang tamang ito ay magbibigay po sa atin ng kapayapaan, kasaganahan, at higit sa lahat, ito po ang magbibigay sa atin ng gabay para po sa ating kinakaharap. Maraming salamat po sa inyo. Yung inyo pong pinoproteksyonan, kababayan ko po yan. Yan po ay amin nire-respeto. Mahal po namin siya bilang bahagi po ng aming layunin. Dahil lahat naman po tayo nagkakasala. Ang ayaw lang po namin, masyado na lang minahal ang kanilang kahinaan sa kanilang pagiging malupit sa bawat isa sa atin. Tanong natin ngayon sa ating sarili, hanggang kailan tayo dapat magtitiis? Kinakailangan po natin magkaisa sa layunin na dapat natin may patupad ang tama para sa Pilipino. Dahil hindi po natin deserve na maghirap ng katulad na ngayon. Nagkakaroon po tayo ng away, gulo at nagpapahirap sa ating lipunan. Kaya po ang hangad namin ay maramdaman po ninyo ang aming damdamin sa aming ginagawa. Kami po lahat dito ay volunteer lamang. Wala po kami nais na magkaroon po ng kaguluhan dahil yan po ay hindi namin hangarin sa buhay. Ang gusto po namin, iparamdam namin sa inyo na kami po mismo na private sector at naglilingkod din sa ating inang bayan, kami po ay nakikiisa. Kaya po humihiling po kami sa inyo na nawa po'y maunawaan nyo ang bawat pagkakataon na kung saan kami po ay nagpapahayag lamang ng aming damdamin. Dahil kami po ay nahihirapan na rin sa ganitong sistema ng ating gobyerno na kung saan ang inuuna ay puro sariling kapakanan. Halos lahat mawala na ang laman ng ating kayamanan sa ating bayan.
kinakamkam na. Ang tanong, kailan tayo dapat gumising? Nakabaon na tayo sa utang. Ano po ba ang dapat natin gawin? Kailan tayo dapat makialam sa ganitong sistema na nagpapahirap sa ating lipunan? Maraming salamat po sa inyo at ang nais po namin ay maghatid lamang ng aming damdamin. Salamat po sa inyong pakikinig at nawa po ay makarating sa taong ating pinoproteksyonan para po sa ating pagkakaisa. Muli, magandang umaga at mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay! Mabuhay ang ating bansang Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay si Tatay Digong! Mabuhay! Bring him home! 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 Maraming salamat po.